Game. Kita yung salmon mga kaji. Pareho. Yun mga kaji. Good morning sa inyo. Ito na yung inaantay nyo. Salmon versus salmon. XXL pareho. Pero bago yun, gusto ko lang i-shoutout. Sabihin mo na thank you sa pagsuporta sa akin, pagsuporta sa channel natin na to. Salamat sa laging panonood. God bless sa inyo. Simulat ako ng 10. Mga kaji, mention ko lang shoutout sa iyo Jake Jenkay, si Michael Ethan, si Rayjan XD, si Gobier Padilla, sa Slick Vince, Sean Iverson, shoutout sa iyo sir. Si John Michael, shoutout din sa iyo. Kenneth Dio Cariza, si Earl Christian, saka si Kevin Floro. Yun mga kaji, God bless sa inyo lahat. Mukha ko naman shoutout ko dun sa mga latest videos natin. Salamat sa panonood. Gusto ko lang pakita sa inyo to mga kaji. Wala pa sa kalahati ito mga kaji. Kasi nakikita nyo sa ilalim yan, bago natin maglaban. Yung mga nagagamba dyan, huwag nyo sunugin yung mga itlog ng gagamba nyo. Huwag kayo nagpapaniwala sa ganun. Mas maganda mga kaji, lagay nyo sa ganito, ipunin nyo. Kasi naalala nyo, diba kumukuha tayo ng maraming gagamba. Dahil pa mga kaji, hindi pa naaalabas yung mga yan. Ayan yung mapanood nyo sa video na to, laban ng salmon yan. XXL versus XXL na salmon mga kaji, maganda yung laban. Panoorin nyo, sana magustuhan nyo. Mag-comment din kayo mga kaji kung ano pa yung gusto nyong pagtapatin natin. Pakawalan ko lang dito yan. Nandiyan sa may halaman namin yan mga kaji, kasi sasapot naman yan. Magpapahangin naman itong mga to. Papadala sa hangin mga kaji. Yun lang, umpisa na natin laban. Yun mga kaji, good morning ulit. Hindi natin nilaban to mga kaji, yung mga salmon nating malalaki. Ito yun, papaita lang natin sa inyo mga kaji. Makita nyo gaano kaganda ang kulay ng mga salmon mga kaji. Ito yun, XXL na to mga kaji kumbaga sa mga jumbong gagamba mga kaji, ito yung ayan XXL na yan mga kaji. Sige, lagay na natin siya para makuha ko na rin yung isang salmon. Likot likot mga kaji. Natin lang isa mga kaji. Pakuha. Ito yun mga kaji. Pakuha. Tulog-tulog. Ayos na rin itong isa. Ito mga kaji, minsan lang tayo makakuha ng mga salmon na ganito, yung mga rare na mga kulay, mga ganyan. So nito brown din mga kaji. Pero dahil love natin kayo mga kaji, paglaban-labanin natin. Ito mga kaji, hindi ito yung typical na salmon na mga gutom to mga salmon na to. Talagang paglalabanin natin. Okay game, sana mag-enjoy kayo, sana magustuhan yung laban ng mga salmon. Malalaki ito mga kaji XXL yung size. Yan. Parang nagkakaramdaman sila mga kaji Salmon sa salmon, ayaw. Uy, bumaba, akit ka. Anong iya? Dali mga kaji. Bumaba. Game tayo mga kaji Lagyan na natin ito mga kaji. Ano talaga bumitaw Grabe yung sapot Game. Kita yung salmon mga kaji. Pareho nakaakyat. Parehong umakyat mga kaji. Dali. Naghahanapan sila mga kaji. Naghahanapan sila. Iksinong stick natin pala. Walang yan. Tama na. Yan ang salmon mga kaji. Nakapahamugan kasi mga kaji, kaya pag hinawakan natin tumatalon-talon din.
Isa pa mga kaji. Talagang lakas ng mga salmon, no? Ramdam na ramdam mo sa stick mga kaji pag nagsakmalan yung salmon. Talaga, oh. Patay mga kaji. Oh. Grabe, gumanti pa rin. Oh, yung rare mga kaji, yung nakagat sa likod. Ayan, oh, aganti pa rin, oh. Bumagsak pa rin yung isa mga kaji. Oh, tapang pa rin. Last one mga kaji, ah. Takbo na. Pero kagat to sa likod mga kaji, ah. Malaki katis na ito mga kaji. Oh, parang mamamatay na nga, oh. Oh. Subukan natin last one mga kaji. Wala na. Wala na mga kaji. Ang laki talaga nung katis niya sa likod. Pakita lang natin sa inyo. Nakakawa naman mga kaji. Pasensya na. Pakita ko sa inyo mga kaji. Yun lang mga kaji. Sana nagustuhan yung laban natin. God bless sa inyong lahat. Nakita nyo naman. Talagang tinapat natin sa salmon mga kaji. Malalaking salmon. Wala. Talo to. Sinideclare kong talo to kasi wala pang tama yung isa. Pero lamang talaga to nung una mga kaji na mali lang siya. Talikuran talaga siya. Pakawalan ko na lang sa halaman to. O siguro sa pahamugan ko mga kaji, pakainin ko rin to. Subukan natin kung maka-recover pa. Ang laki talaga ng katis sa likod mga kaji. So kung patakan na nga to. Yun na lang mga kaji, gagamutin ko muna to. Ano ko sa inyo kung mabubuhay ito. Atakan natin ng daon ng malunggay ito mga kaji para tumigil yung tagas sa likod niya. Yun lang, God bless sa inyong lahat. Much love and respect. Sana nag-i-enjoy kayo. Sana bibigay ko yung mga laban na gusto nyo. Basta mag-comment lang kayo mga kaji kung ano yung gusto nyo mga laban.